Katekis! We're back again for another video. Welcome back sa aking Liz Tech channel. So ngayon guys, may panibago naman tayong entry level na unbox dito sa aking channel and it is from Vivo. So another Y series na naman na nirelease nila. And excited nga ako guys i-share ito sa inyo kasi sa testing ko sa kanya na may isa ko sa gaming performance nito. Kaya niya yung COD high graphics setting and malaki-laki din yung storage niya guys. At malaki-laki din yung kanyang battery. So kung gusto niyo malaman ang performance ng smartphone na to, ay panoorin ito hanggang dulo. Ay nakaka-techies, as you can see, this is VIVO Y20i. So may mga nag-request sa akin ito. So finally, mapagbigyan ko na nga kayo kasi available siya sa mall guys, so nabili ko kaagad siya. So here makikita nyo yung box ng VIVO Y20i and hindi siya parang common, right? Kasi yung usual na box nila hindi naman ganito yung itsura. Pero here guys, may pa-thrill sila kasi wala silang nilagay ng image ng phone. So ma-surprise ka na lang kung ano talaga itsura ng phone. So nakalagay nga dito is 4GB of RAM siya and 64GB of internal. And sa likod may specification like nakalagay dito 5,000 mAh and more. So you will discuss it later. So the color that I have guys is Dawn White. So tingnan natin kung maganda ba yung Dawn White later. So unbox na natin Katekis. So as we open guys, bubungad ang mini box. And sa mini box niya may blue and may white na color at nakalagay dito is Y20i. So tingnan natin. So here meron silang free clear case, makikita nyo, and meron ding guide and warranty. Tapos, dito din nakalagay ang kanilang pin-ejector. Ayan. So far, yun lang ang laman ng mini box. So here guys, nandito na yung unit. Set aside muna natin to para makita natin other accessories. So kung makikita nyo, wala siyang free earphones. At andito na nga ang kanyang micro USB cable. So micro USB pa siya guys. So here, andito naman ang kanyang wall adapter. So nakagandahan sa VIVO Y20i na wall adapter is 18 watts fast charge na rin siya. So anyway, papakita ko naman sa inyo mamaya yung testing. So now, nakita nyo empty na yung box. So go on na tayo directly sa unit Katekis. So here, eto na nga yung kanyang cover. So tanggalin na natin. And, ayan. Ito yung front face ni VIVO Y20i. At kung makikita nyo, ganito pa rin yung notch design niya, no? Hindi siya full screen talaga. And guys, nandito na yung likod ni VIVO Y20i. I don't know kung anong tawag nila dito, pero maganda ang likod niya, guys. Maganda yung design niya. Parang siyang crystal. And, ayun, reflective din siya. Hindi naman ganoon ka-visible yung fingerprint magnets mo. Anyway, may free clear case naman sila para hindi ka mabagal. Kung makita nyo sa malapitan, maganda, flat yung likod, although naka-protrude yung kanyang cameras. And, ayun, attractive yung kanyang Dawn White color. Meron silang other color actually na nebula blue. Pero yung pinili ko is yung Dawn White nila. Kasi very nice tingnan. And very malinis, diba? Malinis siya tingnan. And kapag natamaan siya ng light, guys, is para siyang crystal. Ang ganda. Ayan, nagiging vibrant siya. And sa mga buttons and functions niya guys, here sa right side, makita nyo nandito yung power button as well as the side-mounted na fingerprint. Ayan. And ang kanyang volume markers. Then sa left side naman is yung tray. So yung tray guys, pwedeng lagyan ng dalawang nano SIM cards, slot for the SD card. So okay din. Sa upper nito is wala. Sa lower part guys, makita nyo malaki-laki yung speaker niya, no? Yung holes ng speaker niya. Then yung micro USB port, microphone, and the 3.5mm audio jack. So, kung makikita nyo nga dyan din, guys, hindi siya ganun kakapalan talaga. And hindi din siya masyadong mabigat. Kasi si VIVO Y20i is 8.41mm lang siya. And 192.3 grams. Ayun. So, comfy naman siya sa kamay. Okay din naman yung kanyang edges. Okay din yung grip niya sa hand. Gusto ko yung design ng color talaga niya. So, ngayon guys, nakita nyo na yung mga functions. Excited na akong i-open si VIVO Y20i para makita natin yung kanyang display kung maganda rin ba. Ayun na guys, na-open na natin yung screen display ni VIVO Y20i and FunTouch 10.5 based on Android 10 na rin po siya. And there, makikita nyo yung kanyang display guys. Ayan. So far, okay din naman yung display niya. Although, hindi pa nga siya ganun talaga ka-vibrant like the AMOLED display kasi nga IPS LCD lang naman itong si VIVO Y20i. Pero kung labanan na rin ng mga IPS LCD is hindi rin naman siya
nagpapatalo. Maganda yung display niya, lutang, smooth touch din yung kanyang screen. By the way, yung screen size niya guys is 6.51 HD plus IPS LCD nga. And meron pa siyang notch design here, 720 by 1600 din yung kanyang screen resolution. And ayan, kung gusto niyo namang makita yung other icons or apps, drawer lang guys, ayan makikita niyo na yung other apps niya. So, may alphabetical order din sa gilid para easy na lang hanapin yung ibang apps. Ayan, so sa kanyang features guys, maganda. Meron siyang eye protection, of course, para sa ating mga mata. Meron siyang S-Capture, funny screenshot, screen recording. Meron din siyang screencast. So, masishare mo yung pinapanood mo sa TV or sa smart TV nyo. So, ayan, nakita nyo na yung kanyang display, nakita nyo yung kanyang features. Puntahan natin guys yung kanyang specification. Ito si VIVO Y20i is powered na rin siya ng Qualcomm Snapdragon 460. So for sure guys, maganda itong system niya at saka yung gaming performance to. Abangan niyo yan mamaya. And yung storage niya ay 64GB and 4GB of RAM na rin. And pagdating sa kanyang battery nga guys, is 5,000 mAh na rin siya. Although micro USB pa siya guys. Micro USB port. And 18 watts naman yung kanyang charger. So anyway, i-test natin yung battery niya later. So putan mo natin yung camera niya guys. And there, sa rear camera ni VIVO Y20i is meron siyang dual camera. So there, makikita niyo yung main shooter niya is 13MP, f1.8 PDAF, and then yung secondary is 2MP for the depth sensor. So there, ang front naman niya guys is 8 megapixel din. Ayan. So, okay na naman kahit dual camera. Pero yun na nga, a little bit disappointed. Kasi yung mga cameras ngayon is 4 na, diba? Nagsilabasan. But anyway, pagdating naman sa kanyang features guys, is meron siyang panorama, meron siyang slow motion, ayan, meron siyang time-lapse, meron siyang live photo, meron din siyang pro. Din sa video naman, kaya nyo yung 1080p at 30 frames per second din. So, now sa testing naman tayo guys, for sure, inihintay nyo yan. So, there, ipapakita ko muna sa inyo yung performance sa camera before we go on to the battery and the gaming test. Sa camera performance si VIVO Y20i, maganda naman siya guys. Malinaw din naman yung camera niya. And pwede kang gumamit ng beauty effect kung hindi ka satisfied sa kanyang natural na cam. Pwede rin. Sakto lang din yung vibrance niya, yung details niya. Although hindi siya ganun talaga ka-bright guys kapag kukuha ka ng picture sa isang hindi mailaw na area. Pero kung doon ka naman sa mailaw masyado is maganda naman yung kuha na kanyang camera. And ngayon naman guys, nakita nyo na yung rear cam niya. Punta naman natin yung front cam. And there guys, sa front camera naman niya is okay na rin yung front cam niya. Malinaw din naman. So yung portrait ni VIVO Y20i sa front is hindi ganun talaga ka-intense yung blur effect. Yan, sa rear cam naman, same din. Hindi ganun ka-intense yung kanyang blur. Kailangan mas malapit ka para magiging blur siya. Pero talagang hindi siya ganun ka-intense guys. At least may idea na kayo or na. Hi guys, ito yung front camera video quality niya. Naka-set sa 1080p at 30 frames per second. And nasa mall ako. Tignan nyo yung quality, ang linaw. Bells! Ang linaw. And alam nyo kung ano yung maganda sa kanya guys. Hawak-hawak ko siya ngayon. Pero ang gaan-gaan lang niya. Ano? Ayun, so nakita niyo yung performance niya sa camera. Now, let's go on to the testing sa kanyang battery and sa kanyang gaming. So, unang-una is, ipapakita ko sa inyo yung testing sa kanyang charging, guys. So, there, from 34%, nag-charge kami for 1 hour and nag-increase siya to 76%. Mga 42% agad yung in-increase sa kanya. Para sa akin, sakto lang yung charging. Hindi siya as in super fast talaga. Hindi rin mabagal. So, I think mga 2 hours, at least 2 hours and a half, fully charge ang smartphone na to. So, pagdating naman sa kanyang draining, guys, papakita ko lang sa inyo, from 44%, ayan, naglaro kami ng Mobile Legends for 1 hour, and naging 34% siya. So, mga 10% din yung kinuha sa kanya for 1 hour. So, para sa akin, pasok yun sa mga testings ko ng mga smartphone na may 5,000 mAh. So, okay yung draining niya, sakto lang. Now, sa kanya namang heating guys, ayan, makikita nyo dyan, 30 degrees nung hindi pa ginamit. At nung ginamit na siya for 1 hour, and high resolution pa sa Mobile Legend yan ha. And yung in-increase lang niya is 33 degrees Celsius. So, 3 degrees Celsius lang yung in-increase sa kanya. So, para sa akin, sa heating guys, okay, normal. Normal lang yung performance niya or yung temperature niya kapag ka nilalaroan mo ng mabibigat na game. So, okay. Now guys, nakita nyo na yung kanyang training and yung kanyang heating performance. Now, let's go on to the gaming. Sa gaming guys, na-amaze din ako dito kay VIVO Y20i kasi
Okay siya sa Mobile Legends, guys. Kaya niya high frame rate, high graphic setting, and very playable talaga siya. No lags and no frame drops. Okay yung kanyang performance. Yung graphic quality, sakto lang. Okay lang din. Laban na rin yung graphic quality niya. Na-amaze din ako sa COD, guys, kasi maximum of high frame rate yung kaya niya. And very high graphic din yung kaya niya sa kanyang graphic quality, guys. Para sa akin, amazing na yon. And super smooth yung kanyang performance. Okay, so sa gaming, guys, impressive itong si VIVO Y20i kasi nga kaya niyang maximum high frame rate and very high graphic quality. Parang minsan na ako nakakaranas ng ganon na setting sa isang entry-level smartphone. So, na-impress ako doon sa gaming performance niya. So, now, natapos na natin siyang tinest. Pag-uusapan naman natin ang kanyang price. So, si VIVO Y20i, nagkakahalaga lang po siya ng 7,499. So, the question is, sulit ba siya? For me, kung ako lang tatanungin, sulit na siya kasi storage pa lang, sakto na naman yung 64GB sa kanyang price. And then, yung battery niya na 5,000 mAh. So, sa chipset din niya, guys, na Qualcomm Snapdragon 460. Para sa akin, solid na chipset na rin yun para sa isang entry-level smartphone. And next is yung kanyang design. Kung makikita nyo nga, ang ganda ng design niya, ang ganda ng placement ng camera, ang ganda rin ng color na dawn white. So, diba? So, yun pa lang yung mga factors na sinabi ko, okay na ako doon, solve na ako doon. As sa gaming performance niya, in fairness, na-amaze ako. So, sa cons naman, guys, hindi siya masyadong big deal para sa akin. Ewan ko lang sa inyo. Yun lang yung napansin ko, micro USB pa siya. And then, yung camera niya, guys, sa likod is dual lang. So, marami na kasing entry-level na silabasan na quad cameras na yung portrait niya is hindi ganun kaganda yung blur effect niya. So, ayun. Yun lang naman. Micro USB lang. And then, yung camera performance na niya sa portrait. The rest of it, guys, okay sa design, check. Battery, check. Performance ng gaming, check. And yung kanyang storage, check. And sa price niya, reasonable lahat dahil 7,499 din naman siya. Sa mga gustong bumili nito, available naman sila nationwide. Pero meron din ito sa Lazada, guys, kung ayaw nyo na pumunta ng mall. So, ibibigay ko yung link sa description box para hindi na kayo mahirapan. So, ayun lang. Maraming po salamat ka-techie sa panonood ng aking video. I hope na nagustuhan nyo itong VIVO Y20i review ko. Don't forget to comment din below kung may mga na-miss akong information na i-share dito sa aking video para naman karagdagang knowledge din sa ating mga viewers. So, ayun. Maraming po salamat ka-techie sa panonood. Huwag nyo kalimutang i-like ang video na to. I-share nyo to sa inyong mga friends na nangangailangan or naghahanap ng mga smartphones na affordable at maganda. And subscribe na rin kayo kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel. So, ayun lamang po. Maraming po salamat sa panonood. And see you again sa my next video. Bye, everyone! Mwah!